Hello everyone, magandang umaga po muli sa inyong lahat at maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng video ko sa vlog ko. Thankful talaga ako lalo na sa mga nagko-comment, sa mga nagla-like. Thank you. Dahil nandiyan kayo palagi para manood sa video na ginagawa ko at para din to sa inyo at sa ating lahat ng mga kapwa Filipino. So ngayon naman po ang subject natin for today ay tungkol naman sa mechanics ni Law of Attraction. So ano ba itong mga mechanics ni Law of Attraction na commonly hindi nyo naririnig or commonly na hindi ito na isasabi or hindi na ipapaliwanag sa mga other videos na nakikita ko. So simulan na natin. So yun na nga po, ano nga ba yung mechanics ni Law of Attraction? So bago natin simulan yon, tatanungin ko muna, ikaw na nanonood, sa palagay mo ba, para sa'yo, handa ka na para pakinggan itong impormasyon na to? Kung napanood mo yung mga previous video na ginawa ko, from vlog number 1, yung pundasyon, and so on, maaaring masasabi kong handa ka na, kasi medyo aware ka na sa mga mechanics, some of mechanics Part din kasi ng mechanics yon. Kung hindi pa, biglaan mo lang napanood to, maaaring out of curiosity, or maaaring try lang, or maaaring you know something din, na gusto mong malaman kung anong meron dito sa bidyong ito, or maaaring gusto mong mag-compare sa something na alam mo, or maaaring ikaw rin na isa sa mga taong gusto pang mag-improve or to learn more regarding sa Law of Attraction. So okay. For all these years na natutunan ko sa Law of Attraction, ito kasi mechanics niya. Tayo as a human, may tinatawag tayong brain, utak. Meron din tayong tinatawag na mind, yung isip. Alam nyo ba na ang brain at mind ay dalawang magkaiba? Magkaiba sila. Ang brain ay nandyan sa loob ng inyong tinatawag na skull. Dito. May skull tayo. Brain nasa loob. Ang mind naman ay nasa labas natin na which is hindi mo nakikita. So tayong mga tao kasi, lahat tayo, no exception, lahat ng tao, yung utak natin or yung ating mind ay parang cell tower or signal tower. Imagine mo yung signal tower. Anong ginagawa niya? Nagsisend siya ng signal sa bawat cellphone na gamit nyo para mag-text or mag-call, mag-receive ng message, or makapag-Facebook or makapag-YouTube. There's big difference. May malaking pagkakaiba yung cell tower or yung signal tower tsaka sa atin. So tayong mga tao, para din tayong cell tower nga, ngunit pag si cell tower or si signal tower, di ba nangyayari sa kanya kapag nagte-text ka or nagde-data ka, the more na lumalayo ka sa tower or sa signal, the more na humihina yung signal. Minsan may mga lugar na wala talagang signal. So ngayon, tayong mga tao ay iba. Tayo ay nagsisend din, nagre-receive, nagsisend, nagre-receive. So ngayon, ang pinagkaiba niya, once nag-send out ka ng thinking mo or vibration or nag-send out ka ng energy, instantly, consistently, biglaan, with the speed of light, super, hindi humihina, consistent yung power niya pag nag-send ka ng vibration. Every time na may iniisip ka, automatic nagsisend out ka na. Sisend out ka na agad ng vibration or energy doon sa gusto mong marating. Sinisend out mo. Send ka na agad, send. Mabilis yon. Instant. Constant. Tapos, nare-receive na agad ito ng mga events, people, situation, challenges. Constant siya, hindi nagbabago yung power. Mo ba napapansin may ibang tao na nagiging successful kahit hindi siya nagpapakahirap? Simple lang ginagawa niya pero nakukuha niya lahat ng gusto niya. Yung mga tao naman na hirap bago niya makuha yung bagay na gusto niya. O yung gusto niyang makamit sa buhay. Bakit ganoon? Kasi itong mga taong to, they are using their mind in alignment. Some of them, hindi talaga nila alam yung mechanics na ito, pero they're still using it anyway. Kumbaga, nasa alignment kasi sila, they are in a right attitude, they have the right thinking. Yung pagsisend nila ng vibration towards doon sa gusto nila ay napaka-constant at napaka-powerful. Ngayon, pag nagsisend out ka kasi ng vibration or ng gusto mo, or sa gusto mong marating, kapag araw-araw mo siyang iniisip, at dagdagan mo, syempre dapat
you always feel good tuwing iniisip mo yon, yun yung nagbuboost parang apo yun Iniisip mo you're always feeling good. Pag gusto mong marating isang bagay na yon, then, mas mabilis dumating sa buhay mo yung gusto mong marating. Okay? Depende po yon. Depende. Bakit ko sinabing depende? Bakit ko sinabing depende? Kasi bibigyan ka nga ng mga tao, sitwasyon, challenges, events sa buhay para makamit mo yung bagay na yon o kung ano man ang gusto mong makamit sa buhay. So, kung first time mo palang gagawin ito, please expect some challenges. Please expect some failures. Kasi part yun Hindi pwedeng pagka-send out mo, kuha mo agad. No, it's not. Hindi siya ganon. Yan yung part of challenge. Ibig sabihin, pag ikaw na inis, ikaw na frustrate dun sa bagay na gusto mong marating, hindi mo pa rin makuha, kahit ginagamit mo tong law of attraction, meaning you have blocks. Kasi naiinis ka. Isa rin yan sa mga mechanics. Every time na iinis ka, anytime na naiinip ka, anytime na you don't feel good, anytime na hindi ka makapag-isip ng maayos, hindi ka mapakali, etc. Anytime na naaasar ka, anytime na lahat na negative, worried ka, may takot ka, anytime na nagdududa ka, lahat po yan ay blocks. So, kahit gaano ka-constant yung sinesend mong vibration, kahit gaano pa kabilis yung send out mo ng vibration doon sa bagay na gusto mo, automatic, meron ka ring block. Ibig sabihin ng block is pinipigilan mo yung pagdating sa iyo ng gusto mong bagay. Yung isa sa mga mechanics. Para kang cell tower, para kang signal, nagsisend, nagre-receive, tapos, meron ka ring blocks. Yung blocks na yun ay yung mga negativity. Lahat ng negativity. The question is, aware ka ba kung talagang negative yung sinasabi mo? At aware ka ba na talagang positive yung sinasabi mo? Aware ka rin ba na maraming pinapalabas sa TV ngayon or sa radyo na akala mo ay positive pero negative pala? Paano mo nga ba malalaman kung nagsasabi sila ng positive or hindi? Paano ba yung mga words na sinasabi? No? So, saka na natin pag-usapan yan. Lastly, sa mechanics na sasabihin ko ngayon, tatlo lang, no? Cell tower, yung blocks. Tsaka ito is regarding naman sa health. If you don't feel good, kung hindi maganda ang pakiramdam ng katawan mo, hindi ka makakapag-send out ng magandang vibration. Kasi if you don't feel good, paano ka makakapag-isip ng maayos? Diba? Yun sa nararamdaman mo. Kung hindi magandang nararamdaman mo, automatic hindi maganda ang iniisip mo. That's 100%. I've been there. I've tried that. I observed it. Kahit kayo, try yung subukan. Try yung hindi kumain ng isang araw at kayo'y gutom na gutom, nakakapag-isip ba kayo ng maayos? For sure, hindi. But there is an exception. Maliban na lang kung ikaw ay nagme-meditate or nagpo-food fasting or sanay ka na sa ganyang klaseng way. So, napaka-importante din po na kayo ay maging healthy. Yung mga pagkain po, hindi ko na sasabihin specifically, pero gusto ko lang sabihin dito in general, na meron pong mga pagkain or ingredients na tutulong sa inyo para i-block the way you think. So, ano nga ba yon? Hindi ko nasasabihin kung ano yung mga yon at aware po ako kung ano yung mga yon. Kaya, if you're using the law of attraction tapos nagtataka ka bakit hindi gaano umi-epekto sa iyo or hindi gaano nagwo-workout kasi merong block. Yun nga yung block, di ba? Lahat ng worry, fear, etc. ay gumagana sa iyo. Some of the people, they try to make it more positive naman, pero bakit bumabalik? Dahil din dun sa food na kinakain mo. Kasi yung food na kinakain mo, pag meron siyang chemical na ganito, ganoon,
Tutulungan ka niya na magkaroon ka ng fear, ng doubt, ng inis, nang hindi ka mapakali, minsan sasakit yung ulo mo. Hanggang sa hindi ka na makapag-isip ng maayos. Saka natin pag-uusapan yung mga regarding naman doon. Basta yun lang po sa akin, you really have to feel good. Kailangan nyo maging healthy. Kailangan nyo kumain ng mga healthy foods as much as possible, green leafy vegetables. Mas maganda kumakain kayo ng fruits and vegetables siyempre. At uminom kayo ng tubig, 8 glasses of water a day. So, kailangan nyo maging healthy. Kasi kung hindi kayo healthy, hindi rin kayo makakapag-isip ng maayos, hindi kayo makakaramdam ng maayos. So, yan po yung isa sa mga key point. Yung sarili nyo. Kayo po. Kayo yung importante. Yung sarili nyo. Kaya hanggat maaari, alagaan nyo po ang sarili nyo. Mahalin nyo ang sarili nyo. So, may mga iniinom din tayo minsan na hindi natin, naakala natin yun ay nakakatulong sa atin para tayo maging healthy, yung pala ay hindi. Tapos, meron din mga products din dyan na yun pala talaga nakakatulong sa atin. Ngunit, namimislead lang tayo na huwag daw nating bilhin yun. Kasi kesyo ganito ganun daw, kasi yung dosage niya kesyo ganun daw. Well, anyway, hindi ko nasasabihin specifically. But it's up to you if you're going to believe it or not. But for me, that's my experience and I've been there. Nalagpasan ko na yung mga challenges na yun sa buhay. And which is, currently, lahat na nangyayari sa buhay ko ngayon ay umaayon talaga sa akin. So kung ikaw gusto mo ring umayon lahat na nangyayari sa buhay mo, sa gusto mo, na mangyari at makamit, then it's up to you. You can be healthy or pwede ka rin maging unhealthy. It's up to you. Makikita mo naman yan sa results and sa feelings mo at sa mga manifestations na ginagawa mo. Now, sa part yun. So, if you want, kung gusto mo rin maging consistent kasi yung power or vibrations mo, kailangan mo talaga maging healthy. Part po talaga yun.